Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-usapan natin mga kababayan ay ito pong uh, utang ng Pilipinas. Kasi alam nyo naman, marami pong mga naysayers dyan, particularly yung anti-government, mga anti-Marcoses. No? Alam nyo na kung sinong mga grupo yan, lalong-lalo lalo na yung mga nag nagpepretend ng mga oposisyon. No? Na sinasabing -laki na ang laki-laki ng utang ng Pilipinas at malamang itong pinag-uusapan na budget hearing dyan po sa House of Representatives, yung ating uh, GAA, yung General Appropriation Act, no o yung National Expenditure Program, eh malaki yan. Trilyong piso po. Malamang dyan yung iba dyan, uutangin Uh, abroad at yung iba uutangin sa domestic no kasi may mga nagpapautang din po ng mga domestic companies so dadagdag na naman 'yan sa numero ng utang natin however sinisisi nila ang pangulo no na dahil daw sa kanya kaya lumaki ang utang ng ating bansa so meron po tayong ipapakitang video sa inyo at isang article na kung saan ito po ay pinasubalian, uh, dinepensahan po ng isang cabinet member ang utang na ito. At bakit lumaki ng ganito ang utang ng ating bansa at kanino talaga? no? Uh, Sinong nagpalaki ng utang natin na dinadala ngayon ng Administrasyong Marcos? At ano naman po ang ano dyan ni Secretary Recto no, ng Finance? Kasi po, ako po ay naghanap-hanap tungkol kung ano po ang assurance ng ating uh, finance secretary. Eh, mukhang nakakita naman po ako ng mga article na mukhang hindi gloomy. O, uh, ano ba yung Tagalog ng gloomy Il ilora? Kay uh, hindi karimari-marim itong kinasasapitan ng uh, utang ng ating bansa. Actually, positive pa nga ito eh, no? Uh, Pasensya naman kung ano no uh, para at least eh maano kayo ma-assure tayo na may ginagawa po ang ating gobyerno at taking the words of our finance secretary at ganun din po since itong isang topic na ito ay kasama doon sa unang topic no eh bobol jack na natin siya hindi lang tayo pati kasama po ang ilang mga mambabatas. Okay, so yun po yung mga nagader nating mga article, no? Kasi itong taong ito ayo eh, ayaw na lang manahimik, no? Muang hindi talaga kontento tung mga hinayupak na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay, no? Sa ating mga channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsi-share ng ating mga videos sa mga nagbibideo replay sa mga nagsishare ng kanilang blessings. At muli, maraming salamat po kay Ate Wanabet na siyang nag ng blessings through Super Thanks. Uh, walang sawa po kayong tumutulong at nagsishare ng inyong blessings. Nandiyan din po sa nandiyan po si Ate Bet M, si Ate Maite, no, yung mga nagpapakulay, no, through Super Thanks, Super Sticker, Super Chat, no, si Ines, no, at yung mga members natin na patuloy po no si si Ai Chang no biro inyo mahigit isang taon na si Ai Chang hindi bumibitaw <laughs> even though nag sabbatical siya sige tuloy lang ang kanyang membership sa kanyang kuya si Maribel Sabala no hindi naman nagpapakita sa atin pero nandyan lang siya no si Elora si Mami Peng pero si Mami Peng ah. <laughs> nandyan lang Mura-mura daw kasi sabi ni Mio ang mura-mura ng membership ko. Wala pa si Pesos. <laughs> eh pang McDonald's lang po yan ni Adam James, no? Hati pa kami ni YouTube. Eh kung meron, meron akong member na 20, o oh, di 10 sa akin, 10 kay YouTube. Hati kami. <laughs> Madaya nga si YouTube eh. 99 cents ang sa kanya. Alam nyo kung magkano? 45 cents lang sa akin eh. Sa kanya, 54 cents. <laughs> Oh, di ba? pang pang McDonald's ni Adam James. <laughs> For $50. Eh, yung Happy Meal, $9.99. <laughs> di ba, Maydons? Maydons, magpamember ka na dyan, Maydons. Hoy, Karkel, eh, Tuwaga mo si Maydons. Sabi, magpamember siya kay Tokis. Hindi, <laughs> si Maydons po niyan. Friend na, rin po natin si Maydons, no? Ah, taga California yan, taga Long Beach. Okay, maraming salamat din po sa mga regular viewers natin. Tuwing meron tayong video premiere at tuwing meron tayong live stream, doon nakakasama natin sila sa mga live chat box. At ganun din po, shout out natin yung mga lamok na tinatawag ni Mamita at Star talk, no? Yung mga lamok, yung mga loser Duterte supporter, pasok-pasok lang. Pero kung mambabastos din lang naman kayo, eh gusto niyo bastusan, hindi eh, bastusan, <laughs> 'di ba Mamita? bastusan muna tayo, no? Kung gusto nyo bastusan. Pero kung gusto nyo ng topic sa topic, topic sa topic. Pero pag bastusan lang, o pagbigyan ko kayo ng sa sabay itali na kay ni Ilora o ni rn 2 o sino mang mga moderators dyan, no? Na gustong magtali na. Pero mainly si rn 2 sa kasi si Ilora, eh, nag-aagawan niyang dalawa na niya. <laughs> Ayos ba? Mga moderators ha? O, di ba? Yung mga moderators natin, mahuhusay yan. no? tagi sa kay ng talino. Tingnan ko kung kano kay katalino <laughs> no, salamat po sa lahat ng friends for PBBM uh, sa RTC no? Sa mga Lady Warriors for PBBM. Tinatawag ko kayong Lady Warriors for PBBM or for the pro admin bloggers and influencers. No, yung mga kababaihan, nandiyan si Mami Peng, si Ma Mamita Star si Carclea, si TPL3 and La Itera sa Facebook po sila. Nandiyan si Admin Rich. Meron din po siya sa Facebook at sa YouTube. At si Mami Peng may Facebook din. Mami Peng lang pangalan niya. Hanapin yun. Dami niyang post dun. <laughs> Napurga nga ako dyan sa post ni Mami Peng. Ang dami. <laughs> at si Mima. Mima. Kung meron pa po kayong mga naaalala ng mga Lady Warriors for, uh, sa, ng mga pro-admin, let me know. Para naman, ma-recognize natin sila. At hindi ko na po babanggitin yung mga kalalakihan. E, lalaki ng channel nung mga yun. No? Kilala nyo naman, siguro nakakasalubong na kayo sa mga, nagkakasalubong tayo sa mga LS nila. No, okay, so eto po mga kababayan, yung sinasabi ko sa inyo. ah uh, yung utang natin ngayon, umaabot na yata ng 13 trillion. Ha? Huh? 13 trillion. Okay, malit yan. Kasi hindi naman lahat diyan inutang ng pangulo eh. Actually ang ang budget niya lang diyan is yung 23 and 24. Kasi nung 22 ay Duterte pa yun. <laughs> may iniwang pang pera si Duterte, hindi pwedeng magbigay maglabas ulit ng budget ang Congress unless otherwise it is needed. Only the Congress can do that. Kasi sila ang may power to Uh, yung mag uh, magsabi sa DBM Okay, allocate this Kongreso po Hindi pwede ang anumang departamento Halimbawa, ang department ko Marami akong excessive Excessive ang funds ko Sobra-sobra Hindi ko pwedeng sabihin na Oy, directly Ipasa ko dito sa isang department Na nangangailangan ng pera For example Yung DepEd E, eh, bobo naman yung namamahala dyan dati Sa laki ng budget niya sa niya pinunta o oh, Kung excessive yung Kung generous yung si Tamil -Mil dati Uy, kailangan pala ng flood control sa Dabao. Pwede ba bawasan ko na lang 'to? Idirekta ako sa DPWH. Hindi pwede 'yon. Mananagot siya. Pwedeng grounds for impeachment 'yon. 'Yun po 'yung ano, 'di ba? Kailangan idaan mo sa Congress. Or idaan mo sa DBM and then DBM will ask the Congress. Ganun po 'yun, pero ang final say is the Congress. 'Yun po 'yun. No? Okay. So, so sa pagtatransfer, transfer pag a ng budget, Congress lang po ang makakagalaw niyan. O, itama nyo ako kung nagkakamali ako. Now, yung utang na yan, mga kababayan, sinisisi kay Pangulo. Utang daw ng utang. Tapos eh, tra travel lang ng travel. Uutang para lang sa ayuda. Uutang para lang sa pangangurakot. Wala naman daw proyekto. Mind you, ha? bago natin ipunta to, segue tayo. Pati ba naman yung wala daw premyo? Nakita ko eh no? Pinakita sa amin, merong isang vlogger dyan ng Duterte na kung saan sinubaybayan ko din dati. Ansab na ako, 'di ba? Gago eh. Tagadabaw, no? Merong pa nagkomento sa video natin, tirahin ko daw. Wala pa sa kanya, no? Pero yung pupulaan niya yung gobyerno na wala daw na itulong sa mga Olympian. Kasi yung unang interview ng pangulo nung pauwi pa lang yung mga Olympians, in-interview di ba ang pangulo? Ano po po ba ang pwedeng yung maibigay kay Carlos Yulo? Sabi ganoon. Ang sabi ni Pangulo, eh, maybe aside from you know, cash, sabi ng Pangulo, aalamin ko kay Carlos Yulo kung ano pa ang pwede nating maitulong sa mga Olympians natin. Wala eh, tinwist na ang words ng Pangulo, tinwist. Sinabi daw, wala daw cash incentive sa mga medalis, wala daw na itulong ang gobyernong ito sa mga uniforme. Eh. Gago! O ayan, nasunog kayo, di ba? O bakit kaya yung mga yon? pag nasunog sila ayaw nilang mag mag addendum, 'di ba? Or iratum para lang itama yung pagkakamali nila. 'Di ba? Mga gago, no? Yan po. Tanong lang kay Mommy Peng, nandoon sa GC ayo. Ayaw ko sa anong big ano yung kaso nakakabanas mga kababayan yung pamimeke nila yung pagpipik news nila para lang makasira sa gobyerno. O nakita nyo? Kasi dumakdak muna. Hindi antayin yung final result o final gagawin ng Pangulo. O, oh, edi butataka, gago. 2 million all Olympians. Whether nag-uwi ng medalya o hindi. Kinilala ng Pangulo ang kanilang paghihirap. Kinalala ng Pangulo ang kanilang tagumpay bilang isang Olympian. Winner man yan o hindi. Para sa Pangulo, lahat ng 17 Olympians natin whether bring they bring uh, medals or not they still winners ganun ang pag, pagbibigay ng importansya sino nakagawang pangulo niyan sino marcos lang yung bang duterte ninyo anong ginawa kay hidilin anong ginawa yung mga olympians na hindi nakapag-uwi ng medalya thank you lang eh ang pangulo alam nyo ba na ang hirap niyan? Lalo na pag wala kang sponsor, lalo na pag pinuliti ka ng, kanang sports commission. O, saan ka magti-training? Sinong coach ang kukunin mo? Babayaran mo yan. Hirap ng pamilya dyan, ng mga magulang. Di pa Ang hirap kayang kumuha ng sponsor. Di ba? Kaya dapat lang, kulang pa nga yung 2 million pesos, magkano lang sa dolyar yan? 40,000 pesos? E papano yung mga nagtitrain abroad tulad ni EJ Obiena? O, papano yung lagkutustusan yan? That's a small amount. 'di ba? O. Dapat diyan pag-igtingin yang sports commission natin pag-igtingin niyo. Kasi lalo nating ilalagay sa mapa ang ating bansa makikilala tayo. 'Di ba? Yung ibang bansa may mga yung profession nila. But hindi lang sa basketball. Kasi tayo panatics tayo ng basketball, 'di ba? O hindi lang ganoon. Dapat bata pa lang. Ihasa niyo na kung sa gymnastic, gymnastic, track and field, track and field. Yung kunin nyo sa track and field, yung mabibilis, yung nasa po. Oo. Yung nasa Binundo. <laughs> yung magaling mangharbat, ang bibilis tumakbo eh. <laughs> Di ba? Ang punto ko, bago kasi kayo dumakdak, bago nyo punahin, tapusin nyo muna yung end game. Ano yung kalalabasan eh? Hindi pa nga dumarating yung mga atleta eh. Nagdakdak na kayo eh. O, oh, ayan, di ba din nabokya kayo, gago. O, oh, pasensya ka. Dati ko sinusubaybayan yan eh. Kala ko magaling yung pala, taga dabaw. Eh, wala rin eh. Baka nga bangag eh, Di ba? O, oh, nabokya ka, gago. oh, eto po. Magkano po ba ang sinasabing utang ng ating bansa? O, oh, di ba? Eto po. ah uh, magkano ba yon? So far, alam ko 13 trillion na to eh no? No, ganun naglalaro sa ganun. Ang projection nga ni Finance Secretary Karim Mari Marim baka aabot ng 20 trillion ang utang ng Pinas before the year end. No? Ganun talaga. Eh kasi yung bad, kasama na doon yung maaaprobahan na National Expenditure or GAA. Okay? Kasi sa GAA, ayan na yung ina-appropriate nila. Yung National Expenditure Project Program, yan yung proposal na budget through DBM. Now, kaya nga ina-appropriate, di ba may committee on appropriation, inahati-hati na yan whether they will add to it or subtract to it. Ganun po yung. Kaya tinawag sa huli, GAA. Okay? So, hopefully, hindi kayo nalilito. Okay? Now, bakit lumaki na ang utang natin, no? Nung pumasok si Pangulong Marcos, ang utang na iniwan ni Digong sa kanya, overall, is 12.79 Trillion Pesos. Yan yung iniwan na utang ni Digong. Nakapagbayad ba? Ewan ko. <laughs> Ayan po yung ulat sa Pilstar Global noong August 5. 2022. Yan yun. 2022 yan ha. Na utang. Hindi pa sila dyan nakakapag ano ng budget ang Pangulo for 2023. No? 12.79 trillion. Bakit ganyang kalaki itong hinayupak na digong na ito? No? Okay? Kasi... Itong si Digong, dinoble niya po yung inutang ni Panot at ni Gloria. Huh? Kung si Gloria may utang doon na ito po, data from the Bureau of Treasury release showed the state's debt stock rose 2.4% Month on month in June, the final month of the Duterte administration since the beginning of the year. Debts, yung utang daw ay nag-accumulate by 9.1% or 1.06 trillion. Recall that the late President Benigno Aquino left office in June 2016 with a debt of 5.9 trillion. Ang utang lang na iniwan ni Panot kay Duterte ay 5.9 trillion pesos. Ha? Na mas malaki daw ng 4.6 kasi ang iniwan ni Gloria kay Panot ay 1.3 trillion pesos. Okay? Now, nung natapos si Digong, ang rason nila ay puro daw po sa COVID, COVID, COVID. Ang total na inutang ni Digong ay pinagsama niya. Almost pinagsama niya yung utang ni Gloria na uh, 1.3 trillion pesos at yung kay Panot na 4.6. Kaya nga yung nadatnan niya 5.9 Nakuha nyo yung mat? Yung iniwan ni Panot, 5.9. Total. Yung iniwan ni Duterte para kay Pangulong Marcos ay 12.79. O, duda mat. <laughs> Di ba? So, ang total na inutang ni Duterte ay 6.8 trillion pesos. Kung susumahin nyo, sa loob ng anim na taon ni Digong an average of 1.2 tama ba? O correct me o 1.1 trillion pesos kada taon. Yun ang sa ano niyan, yun yung uh, pagkahati-hati, ha? Huh? Something 'yan, 1.1 something pe, trillion pesos. So, ang pinaka major daw na culprit ay yung COVID-19 utang sila ng utang, utang ng utang, sasabihin pa noon ni Duterte, ay wala na tayong pira. Kailangan na tayong mangutang. Ewan ko kung saan nakukuha kuha ng pira, pambili ng COVID vaccine, pang ano ng mga gamit. Yung pala, ha? Inubos ng parmale. <laughs> Tarantado. Di ba? Tama, mali. O, magkano yung inubos ng parmale? <laughs> Ha? Ilora? 42 billion? Baka hindi lang 42 billion. Di po ba? Tama, mali. Sige nga, sige nga. O, biruin nyo. Yang 12.79 trillion pesos na yan, i-divide natin sa 110 million Filipinos. bawat Pilipino ay magbabayad o may utang na 116,289. Si Ilora, walang problema dyan dami kwarta yan. Sisid lang sa dagat yan. Makakita ng malaking diamond yan. Baka doon nahulog yung Dornab ni Kibuloy. O, oh, di ba, Elora? Paldo-paldo na. <laughs> si Mamita, nako, ilang sang katerbang video ang gagawin ni Mamita bago niya makuha yung 116,000. <laughs> eh si Tokis, wala na, takas na ako. <laughs> gagayahin ko na si Tamil Mil, -mil bala kayo diyan. <laughs> 'Di ba? RN2 sen sumama ka sa akin. Pag siningil tayo ng 116, ay bala kayo diyan. <laughs> Ipasa ko na lang kay Elora o kay Mamita yan. <laughs> ah. <laughs> Ngayon, yung utang na yan, hindi pa yan yung tumutubo ang mga interest-interest niyan. Ha? Hindi pa yan. Babayad ka ng interest diyan kasi inutang mo eh. Ano ang interest na nakinom mo? Yan? Hindi ko po alam. Bala sila dito pero ang pinupunto natin dito, 'wag n'yong sisihin ang Pangulong Marcos. Bakit ganong kalaki ang utang natin? Ha? Naging 12. Point, ano 'yun? 12.791 o 12.79 trillion pesos. Kasi nga po si Digong, dinoble niya 'yung utang ni Panot. <laughs> Alang yan. Biruin mo yon 6.8 trillion pesos sa loob ng anim na taon an average of 1.1 trillion pesos. Oh. Ngayon, may dumepensa diyan sa pangulo. Hindi kasalanan ng pangulong BBM 'yan. Sabi niya, itong BBM administration nagbabayad pa ng utang 'yan. Binabayaran pa natin ang utang 'yan. Oh, eto po. Ha? Sabi dito sa Daily Tribune, sabi ni Gadon, Philippines ballooning debt yung lumalaking utang hindi kasalanan ni BBM says Gadon o tinagalog ko na lang po para hindi tay mahirapan nabubulol din na oi di ba for the benefit of those mga social I will say it in english okay Philippines ballooning debt not a fault of BBM says Gadon anong masasabi ni Piona Tama naman. <laughs> Aba pa na sinabi mo, yun lang pala tama. Tama no. <laughs> oh, di ba? Oh, ngayon ipapanood ko po itong video ni Sec Papagadon. Oh, Papagadon means Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Kaya nga po tinatawag siyang Papagadon. <laughs> o, panoorin nyo, courtesy of Papagadon to. Hindi naman po ako ay kaka-copyright ni Papagadon besi-besi natin yan kasi na din ako ilala. Huwag lang tayo maging bobo. <laughs> okay, eto po. Oh, paliwanag ni Papa Gadon. The Marcos administration has paid a total of 1.28 trillion pesos uh, for our national debt for the first six months of 2024 uh, which is 35% Uh, higher than what we have paid in 2023 over the same period, which means that the Marcos administration is taking a great stride in lessening uh, our debt burdens. Now, uh, history would tell us that uh, uh, our debt for 89 years, is spanning 14 presidents from Manuel Quezon to Ninoy Aquino, our national debt was only 6.6 trillion. Now, uh, for the first, uh, for the six months uh, term only of uh, President Duterte or former President Duterte, he borrowed 7.2 trillion, uh, which is uh, higher than all the presidents combined and all 89 years combined. Now, uh, okay lang sana yan, no? Kung talagang napunta sa tama yung pera. I'm not saying na may ninakaw si President Duterte. All I'm saying is that hindi tama yung paggamit ng pera. Um, uh, we are hounded by the issues on family and the overpriced uh, uh, medicines uh, uh, used during the pandemic like the remdesivir and the vaccines. And uh, we are hounded also by the issue on why the budget of the DOH worth 57 billion was transferred to the BBM uh, procurement uh, uh, which is uh, totally baliktad because it should be the BBM giving budget to the departments but this time uh, baliktad no and okay lang rin sana yan dahil pandemic daw merong mga ayuda ayuda oo tama yan okay lang oo no? pero Paano naman yung issues dun sa family? Ano pa mga hindi na discover ng ating mga senators at mga congressmen? And uh, how about the 51 billion pesos allocated for uh, uh Davao uh, to Congressman Paolo Duterte? And uh, uh, that was supposed to be for uh, flood control projects pero ano nangyari? No? And uh, ano nangyari doon sa budget na ginamit para dun sa 5,500 supposed to be finished projects during the time of President Duterte. And uh, it was even uh, uh, reported, uh, President BBM was even duped into reporting uh, in the uh, State of the Nation address that uh, for our uh, readiness for La Nina, he reported that uh, 5,500 flood control projects were finished. Actually, Uh, it uh, emanated from the Duterte administration. Now, uh, we are hounded by these uh, issues. no? Kaya uh, ako talaga nagtataka din dyan sa budget-budget na yan. Uh, pero all I know is that uh, ma masyadong malaki ang budget na naganit, ang nahiram o nautang ng Duterte administration. Yan ang dapat nating tandaan. So, yan po, mga kababayan, ano, uh, pinaliwanag ni Gadon. Okay? So, baka hindi niyo narinig. Di ba, ba natin dito. Uh, sabi dito sa balita ng Daily Tribune, For the first six months of 2024, the Marcos administration has paid 1.28 trillion pesos of the national debt which is 35% more than the same period in 2023 with a payment of 907 billion. This was due to sound fiscal management by the administration. Kayo ba? May nabalitaan kayo na nagbayad mas kinakaunti? O sige, kung hindi ko po kasi na-research, ay eh, pasensya na. Meron po ba kayong nabalitaan na ang Duterte administration ay nagbayad ng utang. 'Di ba? O nagbayad siya ng utang ng mga previous administration. Eh ito, ha? Biruin nyo. 1.28 trillion pesos for the first 6 months of 2024. Kung isasama nyo pa yung the same period ng 2023, 907 billion. So dapat ang total na yan is 2.1. Tama, mali. 'di ba? Almost 2 billion na ang oh, sorry, 2.3 2.1 o oh, 2 trillion na ang ibinabayad ng Marcos administration sa utang niya. Tama mali. Kung iintindihin lang natin ito, 'di ba? Eh, si Digong, magkano? Ano pa ang sabi ni Recto dito? Nabasa ko po minsan, sabi niya, binabayaran ng Marcos administration ang utang pa natin noong pandemic. Di ba? Oh, dito po oh. Ano ang sabi ni Recto dito? Basahin ko na lang yung mga title. Sa RPI News, Finance Secretary Recto, kumpiyansang kayang mabayaran ang utang ng bansa. August 13 report po 'yan ha. O sinabi yan mismo ni, ni Recto. Ha? Lumulobo na utang eh. 15.48 trillion na eh. <laughs> Pero sabi ni Recto, mababayaran natin. Kumpiyansa tayo. Kumpiyansa. Mababayaran. Nakakabayad eh. O malay nyo, sa 2025 report, o magkano ang binayad. ba? Diba? Eto pa. Ano ang sabi dito ni Recto? Recto, sa Department of Finance website, PH on track to meet its fiscal program for 2024 on the back of Rabas mid-year revenue effort and manageable deficit level. O manageable deficit level. No? Kaya kumpansya siya na makakabayad. Ha? Paano tayo makakabayad ng utang? O, tax collection ng BIR, BOC. O, ano pa? Ha? Tax revenue sa mga GOCCs. O, ano? di ba? Ito na lang ano natin dito, yung may highlight. Secretary Recto assured the public that there is no cause for concerning for concern regarding the Philippine government's total outstanding debt because the size of the country's economy is large enough to allow the government to generate without difficulty the resources needed to meet its debt obligation. So walang problema. Ina-assure niya sa atin na makakabad tayo ng mga utang kasi maganda ang ating collection. Maganda ang revenue. O, oh, di ba? Galing yan kay Recto ah Sinabi niya yan. O, oh, eto pa, mga kababayan, oh, para patunay, Manila Bulletin, ha? report nung August 5 Recto, Philippine Economy, large enough to meet debt obligations. O, oh, tingnan ninyo, mismo yan ha? galing yan sa kay Finance Secretary, kaya hindi nga po siya na problema. Ang sabi niya nga sa isang tabloid sa Abante, dinilit ko lang yung article ko eh. No, yung article na nasave ko, hindi ko article <laughs> makakabayad tayo ng utang. O, oh, di ba sinabi na nga ni Gadon, 1.2 trillion ang binayad ng first 6 months ng 2024. Eh, mano pa sa December kung magbabayad? O, nung 2023, nakapagbayad ng 907 billion pesos. So, in 2 years, ha? Actually, hindi pa tapos ang 2 years. Nakabayad na ng 2.1 trillion pesos. O, oh, di ba? oh, yan ang mga hindi binabasa ng mga DDCT kasi ang alam lang nila is sirain ang administrasyong ito. E kala nyo naman, yung idol ninyo, hindi nangutang, hindi nga nakapagbayad ng malaki. O, anong gusto niya? Kunin lang ni Polong. <laughs> no? ba? Diba? Ano pa? Ipang Taylor Swift ni Tamil Mel? O ano? O kaya ibigay nung baste dun sa mga ano yon At saan bibigay ni baste? Ewan ko, baka dun sa mga chumochongke. <laughs> Ayan, yung baste na yan, o. Nagsalita siya laban kay Tore. Binalikan siya ng lakan community ng mga PNPA. Siyempre, ha, they have to protect their own too, mga kamista nila. Kakala nila kasi itong mga Duterte, pang nagsalita, pag-aari na nila kayo. Hindi. Pinapalagan po kayo, mga kababayan. Ha? O. Bago natin ituloy yung next topic natin, tignan nyo po itong magagandang yan, o. No? O. Sa Pilipinas Today, tignan nyo. Sabi nyo, walang ginagawa ang Marcos Admin, walang ginagawa ang HOR. Tignan ninyo. Bayad sa doktor ng mga na o-hospital. Sasagutin na ng PCSO. O. Di ba? Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na maisa sa katuparan ng hangad ni President Marcos na wala nang gagastusin sa pagpapaospital ng mga Pilipinong maka makaraang pumayag ang PCSO na sagutin ng doctor's P ng mga hospital na sa bahagi ng October 2024. O tingnan nyo, simula na yan sa huling bahagi ng 2024, October. ba diba, magkano ang doctor's P Eh kung may limang libo, eh di nakasave kayo ng limang libo, depende pa sa specialty, Oh, di pero yung mayan PCSO lang. Oh, di ba? Palakpakan. Ayun ang ayaw tignan ng mga ano, ng mga gunggong na ito. Ang dami na nyo ngang ayuda through DSWD, ha? Huh? Bumubuhos ang pera, lumalabas. Tama po si Congressman Luis Tro ng Batangas. Sinabi niya po 'yan sa interview ng mga vloggers na ang administrasyong Marcos makikita mong talagang lumalabas ang pera pantulong sa mga mamayang Pilipino. O oh, di ba? Yan ang totoong mahalin natin ang ating kapwa at ang ating bansa. Isitamilmil. Puro salita, walang gawa. O, di ba? Tanga-tanga pa. Kung napanood nyo lahat yung videos na pinagagawa niya, wala siyang ebidensya. Ang ebidensya niya, yung pokengkeng niyang mabaho. Ayun, kasi bumo. Umaakyat po yung baho sa bunganga eh. O, ayun, ganun. Baka hindi marunong mag-douche. <laughs> Di ba? Anak ng siopaw. O isa pa, ha? Bago tayo pumunta doon kay sa tatay, ha? At talagang boljack na boljack dito si Kupal, ha? Ayan, ha? Ito, mga kababayan. nako naku, nawala yung isa kong article. <laughs> nawala isa ati ating article. Asan na yon? oh, ito po, Oh. Pilipinas Today ulit, Oh, ano na, Tamil mil umalis ka dito sa partidong ito. Ano na nangyari? Dumadami po ang miyembro ng Lakas CMD. Oh, nanumpa bilang mga bagong kasapi ng C Lakas CMD ang isang vice governor at ilang provincial board members, mayor, vice mayor, konsihal mula sa Bulacan, Sambales, Mindoro Oriental, La Union at Iloilo. Oh, ayan oh, 49 po sila. Oh, sino ba tong mga taga-Sambales na ito? Oh, nakikita ko lang si Kong Hun. <laughs> ayan, 'di ba? Oh, ano na? Ano na? Ha? 2025 is coming. <laughs> Yung mga kandidato ng mga gago, wala. Ha? Tandaan nyo yan. Oh, ngayon, isa pa, pang asad na lang sa inyo. Oh, ito po sa RPMD. Ha? RP Mission and Development Foundation. RPNDF RP NDF pala. <laughs> RPMDF. Ha? Boses ng Bayan Sorbay for Senators. Tingnan nyo yan. 1, 2, 3. Tulpo and Soto. Si Rebilla, kakampi ng Pangulo yan eh. Si Aimee, number 5. Oh no. Duterte, oh no. Bongo, mukhang ano to, rig. <laughs> Biro mo, pinagdikit-dikit yung 5, 6, 7, yung mga gago. <laughs> si Ligarda, eh tapos na ba, diba? kapapanalo lang ni Ligarde. Gago to. Gago. Pinaglolo ko tayo mga kababayan. Si Ligarda, di ba kapapanalo lang yan? Hanggang 2028 pa yan eh. Niloloko mo naman kami, RPMD. Di ba? Tama ba? Nanalo ba ito ulit? Di ba? O, oh, ayan o. assume office Oh. 2022, tama po ba? Alaka. Kakapanalo lang ni Ligarda Di ba? O, oh. Kapapanalo niya lang. Eh, bakit niya na naman sinali yan? <laughs> Ay, ano? Senate, Senate bid, fourth term niya na nga, o. Oh. O. Oh. Di ba? Ang gulo niya naman, eh. Nanalo siya, eh. <laughs> bakit niyo sinamang lalaban ulit siya ng ano? Ano ba siya? Last termer o ano? <laughs> Ang gulo nyo eh, nanalo na siya diyan Ikaw talaga, RP mission eh, nuloko mo naman ako eh. Oh, ay, eh, ano naman yan, dito to, yan, tanggalin mo si Ligarda dyan. Niloloko mo naman kami, mukhang gawa-gawa lang to eh. <laughs> Nahuli, Ligarda, tatakbong senador. Ayan oh. sabi sa Wikipedia niya oh, 2022, Senate bid, fourth term, oh. Nanalo siya, ba? Diba? second nga siya oh. She won a seat in 2022 Philippine Senate election, ranking second in the race with 24 million votes behind Wonderful Tonight. Eh, ba't nasama siya dito? <laughs> Oy, RP Mission, napaghahalata ka. <laughs> Ayan, oh, sige, naboljak natin ang RP Mission. Hindi niya yata lang ang niya. <laughs> Gago. O, oh, punta na tayo kay Duterte. Itong si Duterte, doon sa kanilang show ni Talakitok at ni Nget pa si Panget Mao, ay eh may sinabi na naman tungkol daw sa ICC. Ano sabi niya? Sa ABS-CBN. Duterte maintains he does not recognize ICC, insists it has no jurisdiction NPH. Eh ano po yung sabi ng Supreme Court? <laughs> Balikan niyo yung mga previous video natin. Meron tayong article dyan sa Prince News. Sabi, ng Supreme Court in a 15 seat. Lahat ng hurado, lahat po ng nasa Supreme Court, walang pumanig sa Yudigong. Naniniwala po ang Supreme Court, nagbigay sila ng full statement that ICC has jurisdiction in the time na tayo ay kaapi nila at doon naganap ang mga krimen mo. Ayan, kasali ka, wag ka nang magkaila, it has no jurisdiction. Gusto mo, abogado ka. O, oh, eh dapat pagsabihan ito ng kung ano ng Supreme Court kasi hindi, wala naman na siya eh. 'Di ba? Wala siyang immunity. Ordinaryong citizen na lang siya o pagsabihan siya, tanggalan siya, i-disbar siya para malaman niya. Ha? Ano ang sabi niya? Minura niya nga. Ano ang sabi niya? Ayan po. court <laughs> card na lang ah. Ayano. Oh. Pi. Oh, ito sabi niya oh. Ayan. oh, yan daw. ICC na yan? I do not recognize that. Ano yung ICC na yan? Are we or are we not? Yun ang tanong ko muna. Is Is jurisdiction Abogado ako eh fiscal ako eh Oy, Supreme Court Sige nga Sampulan nyo nga to Kaya nyo bang tanggalan Ng pagiging siya yan Pwede nyo bang I-disbar yan O oh. Pinagmamayabang niya Abogado ako eh fiscal ako eh Talaga naman o diyan ba sa tinuturing mo, hindi ka abogado, basahin mo yung statement ng Supreme Court kung abogado ka nga, kung piskal ka, kung paniniwalaan mo yung sinabi ng Supreme Court that ICC has jurisdiction during the time frame that we are a member of and then the crimes are committed on that particular time frame. O, di ba? Kailan ka lang ba kumalas sa, sa, sa ICC? Uh, eh Pero may mga naganap ng EJK Kaya sabit ka pa rin Gago uh, Whenever I face a case Dito sa korte everyday Magtanong ako diyan Do I have the power? May jurisdiction ba ako dito sa kaso na pinaprosukit ninyo? Huwag tayong magdaldal Let's go legal oh! <laughs> Pag dinaan naman sa legal Pinatawag ng korte Hindi mag-atin-atin Ay, ang layo Kasi, ang layo Pero na Nabalitaan mo, nandun siya sa meeting ng PDP Laban Diyan sa Tagig Ang layo daw kasi ng Quezon City Remember that? Yung kasong ipinal ni Castro sa kanya Hindi siya nagpunta personal Ang pinapunta niya, mga abogado niya oh. Ano man tawag doon? Yung parang, ang presensya na lang ng abogado ko Kasi ang layo po ng Quezon City sa tabaw Pero nalaman, nandun lang siya sa meeting ng Taguig <laughs> Di ba? Ay, nako o oh, ito pa ang mga depensa niya ha Kasi hindi niya kinikilala He also said that there are many injustices And act of violence today that ICC should focus on Maraming nangyayari sa mundo Masaker dito, masaker doon Pati yung Amerikano, ilan ang pinatay Ano bang ginawa ninyong mga ICC kayo? Karami, karaming injustice, karaming violence, senseless Walang karason na rason Dito nangyari, especially perpetrative Americans Wala kayong ginawa O, oh, ang tanong, may nagdemanda ba? History na yan sinasabi mo eh. Oh, ang tanong, mayroon na bang ICC nung ginagawa ng mga Amerikano yung mga crime sa atin? Anong taon yon? 1800s? Ha? 1900s? Kailan nabuo ang ICC, Digong? <laughs> Sige nga, Elora, eh, pakiremind nga ako. Eh, sinasabi niya kasi, dinadamay niya ang mga Amerikano. Ang usapan dito ay kung kailan na, nabuo ang ICC. Ha? Eh noon colonization eh, colonial period tayo. O di ba? Ano nangyari? Eh dapat sinama mo na rin ang mga Espanyol at Hapon. <laughs> at kung ano pang mga lahi ang sumakop sa atin at pinagpapatay ang mga ninuno natin. Kasi yan yun na eh, historia dure. Eh. Ang tanong mo kailan nabuo ang ICC? Kailan na form ang ICC? Ha? Sige nga, mga kababayan, kailan nabuo yan? Hanapin lang natin dito. O. Oh. Kailan na form? Digong. Di ba? Founded July 1st, 2002. Ha? 2002. Sabi sa Wikipedia nila. O ngayon, gusto mo ang ICC mag-investigate sa crimes ng mga Amerikano noong mga massacre noong panahon ng colonial period? Yung panahon nila Emilio Aguinaldo, o di ba? Tapos ay kasi yung gera ng Spanish-American War. Eh eh dapat isama mo na rin yung Espanyol. Mas maraming krimeng ginawa yon kasi 333 years tayong sinakop eh. Di ba? Sabi niya, dito nangyari, especially perpetrated by the Americans. So sige, kasuhan mo, magpailkan ka ng kaso. Ba't din yung ginagawa? Kung nangyari dyan sa Mindanao, kang mag maghikayat ka nung mga taong ginawa ng krimen ng Amerikano. Anong year? Anong time frame? O, sasaluhin ba yan ng ICC na founded lang sila ng 2002? O, ano din ang powers nila? Ano ang jurisdiction nila? Di ba? O, kasi dinadeplect mo lang, dinadamay mo pa ang Amerikano. Ang usapan dito, ikaw at yung grupo mong nag-EJK. Huwag mong i-divert sa iba. Ang galing yung mag-deplect eh. Di ba? Gabi o, para lang ma-deplect yung aways, uh, yung issue sa kanila. Hindi ako. Di ba manang-mana lang si Tamil Huwag ako. ako gawa tayo ng ibang issue. Ini-issue mo Amerikano, eh may problema ka pala di mag ka ng kaso. mag ka ng injunction, paalisin mo sila. 'Di ba? O ngayon, kung may power ka, eh wala nga kayong people eh, wala pa kayong power. 'Yun lang 'yun. Grabe no? Ang kapal ng mukha mong magsalita man damay eh. Tapos na 'yun eh, history na 'yun eh. 'Di ba? Ang pinag-uusapan dito, ay yung kaso ninyo na pinal ni Trillanes, may isang Pilipino citizen o grupo ng Pilipino citizen na nag-file ng complaint sa ICC. Di ba? Nag-complain sila eh. nag sila ng kaso sa inyo. O, ngayon kung gusto mong kasuhan ng mga Amerikano, why not file a complaint doon din sa ICC? Abi mo, noong panahon pa noong, kailan ba tayo tinanggal ng ano? 1898, di ba? 1898. Binigay na tayo sa Amerikano. O yun, simulan mo dun. 1898 to what year? Simula nung ha, 1898, 100 years. 1991. O yan. Kasi dun sila umalis eh. Yun, sige, kasuha mo. Tingnan natin kung tatanggapin ng ICC ang reklamo mo. O ba't din na rin kayo magsam magsampa ng kaso sa Supreme Court o sa Korte para sabihin nyo ma-prosecute yung mga Amerikano dito sa ating bansa o sa mga Hapon. ba? Diba? Crimes of humanity din yun. Kasi sinakop tayo ng World War II eh. O, di ba? Pwede kayo mag ng kaso. Ngayon, para lang nga po ma eh. Para ma O. Di ba? Dami niyang ngaw-ngaw. O, eto pa. Yung sinumbong ni Harry Roque. Kasi si Harry Roque nagsusumbong dyan kay tatay ang kangaw nila. No? Eto po kasi ang sabi ni Representative Luis Tro ng 2nd District ng Batangas. No? Nung ini-interpolate niya si Roque. No? When the President issued EO 13, it is the humble submission of this representation he legislated. He amended, he repelled the law, an act which violates the fundamental principle of the separation of power. The executive should not encroach upon the power to legislate that belongs to the ex belongs exclusively to the Congress. O ayan po yan. So therefore, talagang itong si Digong nakialam. Eh dapat kasuhan niya si Digong. Dapat yata na impeach siya noon eh. 'Di ba? Eh nga nga lang, ang dami niyang kakampi sa Kongreso. O, ngayon wala silang kakampi. Ha? Online gaming 'yan. Ha? Doon sa EO niya na 13 introduces the term online gaming sa Pogo. Ngayon nung sinumbong ni Roque, anong sabi niya? ang, ang ano pa nga diyan ni Duterte, eh, sabi niya, sino ba 'yan? Bright Basya, siya? O, oh, di ba? mga ganun niya? O, oh, wag lang yang pogo. How about the wedding? How about itong masyaw all over the Philippines? Anong masasabi mo, ma'am? Why are you just concentrating on Pogo? Karaming diyang masyaw, wedding. Why ano diyan sa Pogo? Bakit ka nagpabida diyan sa Pogo? If you want to be a moral person, ilahat mo na ng, na ng lahat ng gambling. Wag lang ang Pogo. Gago Duterte. Ha? Bakit hindi aanuhin ng Pogo? Bakit? ha, mga kababayan. Unang-una, kasi siya ang nagsabi, malinis ang pogo. Siya ang nag-aproba na papasukin ang pogo. O ngayon, after all, after na ma maimbestigahan, ma-find out, may mga tumatakas na mga na-human trafficking dyan sa mga pogo hub na yan, na patunayan na itong pogo ay nagsabit-sabit ng mga illegal. Di ba? May legal pogo, may illegal pogos yung mga legal Pogo ay ginagamit ng mga illegal Pogos. So, anong ginagawa ng illegal Pogos? Ha, Duterte? Yung sinasabi mong malinis yan. Ha? Eto po. ayano Ano ang sabi ni Barbers sa yung quote card ng Global Daily Mirror? House Leader. Pogos are government worst curse. Masamang, masamang sumpak. Di ba? Sabi ni Barbers, oh, as the worst curse to be Paul the government. He highlighted the connection between Pogos and various crimes. Tanda mo Duterte. Various crimes including human trafficking, money laundering, and cybercrimes. Hindi lang yan. Sexual trafficking. Pambabalahura sa mga puri ng babae. Bentahan ng laman. Torture pagpuproduce ng mga government documents, ang paglaganap ng mga peking passport birth certificate ng mga inchik na hindi naman talaga totoong mga Pilipino or naturalized. Tapos, you have the audacity to say this. Lahatin mo. Bakit? Ang wetting ba? May wetting hub? May nakita kang mga illegal activities na tulad ng crimes? Yung masyaw, hindi ko po alam eh. Kung may nakita pong masamang ginagawa ang wetting, say sa katauhan ng mga nagsusugal ha may nata bang mga babae may mga nata bang mga uh, uh, tao eh hindi wala eh 'di ba ano lang ano sa wedding minsan illegal o oh, hulihin pwede 'di ba yun lang ang violation illegal alam ko may legal wedding na yung mashaw hindi ko po alam kaya itong si Duterte hindi niya alam eh yung mga pinagsasabi niya pero sabi ko nga sa inyo, ang kangaw, nagmamarunong. Kasi sinumbong ni Roque. Eh si Roque kasi nasukol, kasi tanga. No? Doon natin napatunayan na si Roque ay galing-galingan lang. Kinain siyang buo ni Luis Tro, hindi siya makasabat. Ngayon nagsumbong sa tatay niyang ang kangaw na sinasabing siya daw ay maestro. Siya ay master. Kasi yung mga teacher niya ay masturbator. <laughs> Tulad niya. Ha? Bakit daw pogo lang. Igago ka pala, oh, you know. Sinabi ni Barbers. Ha? Ano sinabi ni Barbers? Various crimes. 'Di ba? Money laundering. O oh, bakit? Dahil ba nakikinabang kayo sa pogo? O oh, ganon. kaya si Roque nagsumbong sa'yo iyo then mawawalan siya ng kita. Balita ko, meron silang sariling pogo diyan sa Bataan eh. Silang magpamilya eh. O, oh. Yun lang po ha. ang laking kita niyan. Billion. O, di mawawalan si Roque. Baka nga billion of dollars pa ang mawawala sa kanya. O now, eto. No? Aside dito sa kay Representative Luis Stro, kay Ace Barbers, meron pang isang batang-batang uh, mambabatas. Ha? Yung congresswoman ng Tagig. Ayan. Si House Assistant Majority Leader, Representative Pami Samora. Tama pala ako. Ito yung natatawa ako don sa nung Martes na yang yang Guns TV. Ha? Sa Congress TV. Tawang-tawa ako dito. Talagang paisty pero may laman. Ha? Talagang may ibubuga siya. Ha? Sabi ni Duterte dito, on the House Quadcom investigation, investigating illegal drugs, POGOS, and EGK during his termination. If you have proof, then present it. Do not make a general statement. You present proof so that I can bring it to the legal department, justice, or the prosecutor. Do not just be, you know, puro daldal ng daldal. Wala namang mangyari. Oo, oh, tinutuya niya po yung quadcom. Eh, kaya naman po kailangan magdaldal para po, ha? Mapatunayan. Kaya nga gumagawa ng hearing, eh. Ano palang gusto mo? Tumahimik na lang sila? maging pipi sila tulad ng pinagagagawa mo noon sa mga House of Representatives na hindi ka magalaw. Kasi bakit? The Godfather kay, di ba? Untouchables kayo eh. Kaya nga po, naghihiring para mapatunayan kung ikaw ay isang malaking ano, ha? Halimaw. O, kaya kailangan magdaldal. Kailangan magtanong at may sasagot. Di po ba? Gago. Wala, na, wala namang mangyari. Antayin mo. Hindi pa tapos eh. Yung sa'yo, past tense na eh. Sa kanila, present pa eh. Gago. O ba diba, tanga lang? Naturingan daw siyang abogado at fiscal tanga. Kala mo naman, hindi namin inuusisa yung bawat sasabihin mo. Wala namang mangyari? anong walang mangyari? taturingan siyang master. Master Bator lang naman. O, ano ang sabi dyan ni Representative Zamora Simpleng banat. Kami? Puro salita? Eh, paano naman siya? <laughs> mayroon pa isa dyan. Paano naman yung anak niya? <laughs> yung anak niyang gago. <laughs> Tanga. <laughs> Nandoon po sa hearing ang mga ebidensya. Ang mga reklamo. Kung meron po siyang sasagutin tungkol doon, pwede naman po siyang dumalo, pero hindi po siya dumarating. <laughs> eh! <laughs> o, oh, diba? <laughs> Babae yan. Paisting-paisting. <laughs> <laughs> Tama naman si Representative Sumora. Nandun ang ebidensya di eh. Niyayaya ka nga ang sabi nga ng HOR, the invitation for Duterte and Bato to attend, the hearing is still stand. Ibig sabihin, nandun pa rin yung invitation. Im Kung matapang kayo ni Bato, why not? Go there and defend yourself. Eh puro ka naman daldal -dal din eh. Kaya sa'yo, walang mangyari. 'di ba? Antayin mo na may mangyari doon na resulta sa kanilang hearing. Antayin mo kaya tama si uh, Representative Zamora. Pumunta kayo doon, sagutin ninyo kasi yung mga ebidensya na inaakusa sa inyo, ha, yung EJK ninyo, yung drug war ninyo, yung pogo ninyo ay nandoon hawak-hawak nila, may mga testigo. Oh, tapos ikaw magngaw-ngaw ka diyan. Bakit ka diyan nagngaw-ngaw? <laughs> kung matapang ka, kung maisog ka, pumunta ka doon. Oh, ang tanong, ikaw ba'y pupunta sa korte? Pag yan ay inila inilagay na sa korte, baka sabihin mo, Kiboloy, yung aking penthouse suite, ah, ready mo na. <laughs> Hindi na lang matigil eh, no? Paano? Inuudyukan pa nung mga manggagamit nilang, mga minions, mga kababayan, mga siraulo din. Imbis na Sabihin na lang kay Duterte na mamahinga na lang Dahil matanda na O tingnan yung itsura niya O mukhang malapit na siya O Hindi po eh Kaya tamis, tama dito si Representative Samora Nandun ang ebidensya Ang mga reklamo Kung gusto ninyo sumagot kayo doon Eh pero hindi naman kay dumarating Eh Duwag Di po ba? O Kayo anong masasabi ninyo? Anong sabi ni Dilawan? Correct. Pumunta ka. <laughs> Di ba? O kayo po, ano pong masasabi ninyo? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.